Leona. What's up, mga mayhaw? So, nandito na naman ako, no? Para mag-bike check ng 2022 na Beta Rosetail MTB 27.5. Opo, ito po yung pinaka bagong labas ngayon, no, ni Beta na MTB. Para sa mga naghahanap ng 27.5 dyan. So, ito na po. Ibabike check na natin siya. At syempre, alamin natin ang kanyang specs. Alamin din natin ang kanyang iba't ibang pesang nakasalpak dito. Alright! Kaya tara na! Let's go! Ang kanyang head tube po ay smooth welding, oh. Pagdating sa top tube at saka sa down tube, smooth welding siya, no? 130mm po ang haba, at ang kanya naman pong headset ay silvering na, no, na tapered ang ginamit. Tapered po ito. Opo. Tapos makikita nyo, no, sa kanyang decals dito, ayan, oh, nakalagay Keeper, no? Ito. Sa rin to sa mga Keeper edition niya. Ayan, oh, Rose. Ayan yung salitang Rose. Tapos yung Rose niya, oh, may budget. Bakit? Holographic sticker. Tapos yung pintura niya rito, matte siya. Matte na black. Tapos pagdating dito, ayan, oh, may texture siya. Rubberized naman yung ginamit na decals dito, no? Tapos parang ano, ang kulay niya ang ganda. Primer gray, mga bayaw, no? Nagahalong primer gray at saka matte black, no? Pareho silang matte, no? Tapos may nakasulat po ditong Beta, no? Yung Beta niya, elevated po yung kanyang sticker, lutang, no? What else? Makikita nyo rin sa kanyang down tube na may kabitan siya rito ng battle cage, no? Mga bayaw, yan ang kanyang size ng frame, no? Tapos ito rin ang kanyang specification ng kanyang frame. So naghalo na naman yung matte black tsaka yung primer gray. Pagdating dito, mga bayaw, yan, dyan nyo makikita yung dugtungan. Tapos dito sa part na to, yung bridge nya, ayan, makikita nyo dyan, no? So ayan, may dugtungan siya ng bridge. May butas din dito. So just in case na gusto nyong lagyan ng double kickstand, pwede naman, no? Kung trip nyo lang, di ba? Tapos dito, meron din ditong butas. Just in case na gusto nyong lagyan ng ano, tapalodo, pwedeng-pwede, di ba? Pagdating dito, sa kanya namang seat tube, so ayan, may makikita kayong TIG welding na welding marks, no? Tapos, ang kanya naman pong seat clamp ay quick release alloy. Pagdating sa kanyang seat post, ganun din. 27.2 po ang kanyang insertion ng kanyang seat post at 300mm po ang haba, no? Pagdating dito sa kanyang pedal, no? Ang pedal niya ay alloy, pero hindi pa po ito silvering, ball bearing pa. Ano ulit ang payo ko? So kung hindi nyo kursunada to at may pambili naman kayo, benta nyo na lang to sa tropa nyo kung kanino. Tapos yung pinagbentahan nyo nito, dagdagan nyo, bumili kayo ng silvering or bumili na kayo ng clips, di ba? Para mas okay. Ang bracket naman niya po rito ay bakal. Tapos pagdating sa kanyang upuan, ang cute ng upuan niya, oh, maliit pero siksik, no? Para siyang midget, no? May nakalagay na Beta. Tapos maganda, palambot, no? Hindi tinipid yung kutsyon. At syempre, maganda, synthetic rubber, no? Hindi na pinapasok ng tubig. Okay? Pagdating naman dito sa kanyang seat stay, yan, may texture din yung kanyang batalya at ang kanyang decals, no? Nakakapamo talaga, maganda, rubberized. Tapos ang ganda ng kanyang geometry, oh, paletter C, ganda. Pagdating dito sa chainstay, nakalagay rose tail, no? Nagahati yung kulay. Actually, maganda, personada ko. Ang ganda nitong bike na to, no? What else, mga bayaw, no? Dito sa kanyang gulong,
maluwag pa yung espasyo. So pwede pa kayo hanggang 2.35 kasyang kasya rito pagka kursunadan yung ilagay. Okay, naka double wall to na alloy na rim, tapos ang kanya naman pong mga rayos ay stainless lang na mamagnet pa, tapos naka yan na to, naka skin wall ni compass, no, ang kanyang gulong. Okay, ang size ng gulong na to, hanapin natin para makita natin. 27.5 ba, ano ba to? Hanapin natin, makikita rin natin yan, no, hanapin natin medyo kung saan napunta. Sandali ha, hanapin natin. So ang gulong niya, no, ay si compass, no, ang gulong na hindi ka maliligaw. Ang size nito ay 27.5 by 2.10. ayan, oh, medyo hindi naman may sobrang laki, no, pero pwede na, no. So pang exit to, pwedeng pwede tong pang long ride, no, tong ganitong klase ng gulong. What else, naka 11 speed na to mga bayaw, no. So, ang pinaka niya, ang pinaka maliit ay 11 feet, ang pinaka malaki naman ay 42 feet, no. Pagdating dito, naka siya, naka AX siya na 11 speed na L2, no. Ganun din sa kanyang chain. Ayan po yung brand ng kanyang chain. Pati nyo, okay na okay. Tapos pagdating dito sa kanyang crank, no, beta ang kanyang crank na Halotech na, no, naka BB na to na Halotech. Pero sad to say mga bayaw, ang kanyang 34 feet na chain wheel ay bakal pa. So just in case na gusto nyong i-upgrade, pwede naman, matatanggal naman yung mga niya, yung mga tornilyo niya dyan, removable naman yan, pwede kayo magpalit. Ang kasya dito ay hanggang mga bayaw, pwede kaya hanggang 36 feet pag gusto nyong palitan. Ang ipalit nyo na rito yung T7072 na T6 na alloy para mas maganda. Yung narrow wide ang kunin nyo, yung 104 BCD, yun ang maganda. Ah, yun ang gagawin nyo mga bayaw. Tapos nakalimutan ko sabihin sa inyo, dito sa may bandang niya, seat stay, may bridge siya. So kung pwede, gusto nyo rin lagyan dito ng tapalodo, pwede naman. Taas at baba, pwede kayo maglagay. Okay? Tapos punta tayo rin sa kanyang cockpit set. Ang cockpit set naman niya ay alloy na mga bayaw, no. Tapos ang haba nito ay nasa 60 to 70 mm. Ang ganda ng kanyang stem. Kasi bulldog na bulldog na, no. Ganda, pogi. Tapos yung kanya namang manibela, kung makikita nyo, ay naka mid-rise to na 720 mm. Kaya gusto ko siya, bakit? Ganda, pwedeng isingit, maiksi. Ayoko ng mga mani ng mga mahahaba. Pero depende yan sa trip nyo. So ito, pwedeng pwede rin to pang bike to work, tsaka mga panggalang bike, panggalang mga pagbabike nyo, no. Itong kanyang grips, maganda, alloy ends na, malambot din sa kamay, o pasado, okay na okay rin. Tapos ayan yung shifter niya, L2, 11 speed, 1x11. Tapos ang ginamit sa kanya rito, no, mga bayaw, na na hydraulic brakes ay si Logan. O ayan, kabilaan. Tapos ito naman yung kanyang manibela, alloy din, si Beta, no. Naka to mga bayaw, no, pansinin nyo, naka rigid fork, diba, alloy to na rigid fork. Tapos ang kanya namang hub ay quick release na, alloy din, no. At yayamanin, pwedeng isang la, kulay gold. Kaya ang ganda. Tapos pagdating sa kanya rigid fork, oh, ganda. PM to PM na po yung salpakan ng kanyang caliper na hydro. 160 mm ang laki ng kanyang rotor disc, bolt type na po. Ganon din sa likod. May malilibre na kayong mga bayaw, oh. Makakalibre na kayo ng reflector. Malaking bagay yan, lalo na sa gabi, no. Doon sa mga iba na tinatanggal yan kasi baduy daw, eh malaki rin ang silbi niyan. Pag tinatamaan ng headlight ng sasakyan niyan, protection nyo rin yan. Pero karapatan nyo yan, bike nyo yan eh. Pwede nyo naman tanggalin kung ayaw nyo, diba? So ngayon, no, pagdating dito sa kanya, may mga extra spacers pa siya. So nanghulugan lang na hindi to pinutulan, no. Yung tinudor niya, never pang pinutulan, kaya okay na okay. So ngayon, alam ko excited na kayo kung magkano ang presyo ni 2022 Beta Rosetail MTB 27.5.
So ito yung ano, no, keeper edition nila ng 27.5, no. Mabibili niyo yan syempre dito kay Rides Bicycle Shop, no. At tabi ni Panride, ayan, sarado pa si Panride. At tabi ni Mercury, at tabi ni Manong, nagtitinda ng shades. Manong, kaway ka. Kakape pa, ang aga namin dito. At syempre, itong tindahan ng mga jersey, imported yan. Sa mall, mahal yan. Nasa 1,000. Dito, 400, 600. Original, legit, galing yan ng pier. O, pagbibili kayo, ayan. Yan si bilihan ng jersey. Ayun, si Rides Bicycle Shop. Doon yung mabibili to. Okay? So, sa mga subscribers ko dyan, all over the world, so, please like, share, and subscribe Dynaboy TV para lagi kayong updated sa aking mga latest bike checks, latest bike shop checks, at kung ano-ano pang klase ng event pagdating sa cycling world. Ano pa? Sa mga kaibigan ko dyan, mga OFW, syempre, sa Kingdom of Saudi Arabia, sa United Arab Emirates, sa USA, sa Canada, sa Germany, sa Italy, sa Spain, sa ano pa, sa United Kingdom, sa Russia, sa UK, sa Japan, Malaysia, Singapore, China, Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao, sa Korea, sa North Korea, kay Kim Jong-un, wishit. Maraming salamat po sa pag-subscribe kay Dynaboy TV. Isa lang po ang inihiling ni Dynaboy TV sa inyo, mga bayaw. Please, don't skip ads po. Pag may nakita po kayong ads sa aking mga videos, huwag nyo na po i-skip. Kasi yan din po ang ginagamit natin na pampondo sa mga random act of kindness na ginagawa natin sa kapwa natin mga siklista at mga tinutulungan nating mga charity, and at the same time, mga taong nagugutom, no? Yan din po tayo kumukuha ng pondo. Ano pa? Thank you very much din po sa mga nagpapadala sa GCash account ko, no? Lalong-lalo na yung mga OFW natin dyan. Mabuhay ang bayaning Pilipino, mga OFW. Maraming salamat po sa pag-support kay Dynaboy TV. Till then, mga bayaw, this is Dynaboy TV saying peace out! Ako si Dynaboy TV. Kumusta? Ano yan? Trabaho mo ba yan? Ako, trabaho ko. Ha? Trabaho mo? Ano pangalan mo? Ronald Gat po. Ronald? Ronald, bigyan kita ng helmet, ha? Ronald po. Anong gusto mong kulay? Blue? Oh, blue lang. Oh, yan, blue. So, sticker ko, ha? Patagal ka naman nagtatrabaho sa Food Panda. Ayan, sige ito. Ito, bigyan din kita Ronald ng ano, ha? Ng gloves. O, oh, ayan, gloves. Sige, suot mo, suot mo. Tingnan natin kung kasya. Suot mo, Ronald. Ilan taong ka na rin nagtatrabaho sa Food Panda? Buwan pa lang po. Siguro mga 6 months po. 6 months? Opo. Sige, suot mo. Akin, hawakan ko yung iba. Sukat mo kung kasya. Alam mo, Ronald, yung mga helmet na yan, itong mga gloves na to, bigay sa atin to ni ano, ng sponsor ko, si Manang Looming Store sa Quiapo. Okay? Ano, tanggal mo yung sombrero mo, para siya. Yan. O, kabit mo. Taga sa Kamanao eh, Ronald? Ano po, sigil lang po sa Paladio po. Ah, sa Paladio. O, ayan ah. O, yan, nagtanggal mo yung belt. O, yan, kinakabit yan doon sa unahan. Yan, dito sa unahan. Kinakabit yan dyan. May nakaabang na butas yan dyan, dalawa. Kabilaan. Saka mo nalang ikabit. Pag, ano, dinidiin lang naman yan. Oh, di ba? Oh, di ba? So, suot mo palagi yan sa hanap buhay mo. Para may pamilya ka na ba, Ronald? May ilan na anak mo? Isa lang. Oh, yan. Para, ano, kumusta pag-grab? Medyo matumal naman po, pero okay naman po. Ayos naman. Buhay naman po. Ako, curious lang ako. Ito naman eh, nasa sayo kung sasagutin mo. Sa, ano, sa maghapon, kunwari, 8 to 5, magkano kinikita ng isang grab bike ng Food Panda driver? Siguro mo, nasa, ano po, nasa 600, ganun po, 500. Pwede na, no? Opo. Basta masipag ka lang, eh, no? Buhay naman po. Ito po. Oh, yan. Oh, yan, ha? Meron ka ng helmet, meron ka ng gloves. Sana eh, nakatulong kami sa'yo, no? Salamat, Ronald, maraming salamat, ha? Maraming salamat po sa helmet, tsaka sa gloves po, kay Manang Looming Store po. Maraming salamat po. Sa kaya po. Thank you. O, yun. Maraming salamat, Ronald. Mag-iingat ka, ha? Pasensya na, naabala namin yung oras mo. Dynaboy TV, let's go, mga bayaw! Iyong! Another outdoor and cycling attire for MTB, the Trailman. Suwabe ang looks at matibay ang fabrics. Trailman has various designs fitted for biking and other fitness affair. Kaya sa
rides mo, i-trailman mo. Designed and engineered by Manang Loaming Store, MLS, Trailman.